Ayan. Oh, ito yung hagdan. Ang dami nilang room. Ito ang main key. Diba? Ang bango. Ito ang CR. Ay, wala pala akong kuryente. Ayan. Sensya na kayo. Rent na kayo, guys. Punta kayo dito sa Batangas. May rent. May mga happiness. Tapos, may bathroom yan. Asan yung bathroom? Ayan, may dalawang extra bed. Asan na? And then, may the 2 beds. Ayan. Ayan, may TV. May complimentary water. Maganda, diba? Tapos, ang view natin ay taran! Surprise! Ayan, may terrace kayo dyan. At ito na ang inyong pool. And technically, we rented the whole place again. Kagabi, doon kami nag-party. May pa-couch pa yan dyan. Pwedeng matulog. So, ito yung kanilang bar. Dito kayo magla-lunch, dinner, breakfast dyan. And then, ito yung pool. Tapos, ayun ang beach.